Ginoo ang tareya kay kayo. At kaya timuri. Pamamasa ibakimay pabalita at pangkang sa Lucas. Tigaya kita o Ginoo. Kanina ni Herodes, yan inari ni Judea. At meron mga saserdote ni Nicolader Zacarias, meron yung grupo ng saserdote ng Abias. Tingnan yun natin kasama na Elizabeth. At iti, iba dyan inari ng Aaron na saserdote. Bibibira natin ni asawa kini mong kaiwan, tinarapan ng Diyos. Mapamintulan ng Diyos. Kaya kautusan at tumutunan ng Ginoo. Dapat ilalay kayo na. Muling Elizabeth, mahugya at magwagalag pareho. Bisa nito, igrupo ng Zacarias ay minutukan mga siwa king templo at pangkikaw ganyan, ang tukir galing sa sacerdote, yang initasan ang mandurok ng senso kilog na ng templo. Inalilog rin ng templo ito, habang ng nagalakawat sa malit, madalanin na kiwas ng pamagalo, kabut-kabut pero maging sa kaya ng herlindi mo, makalakad niya, kindanay ng wala tinalta. Kinuha ng luya ng grupo ng insenso. Panakit ng Zacarias ni Angel, lista niya ang ikabutan, dapat nalatay ni Angel. Zacarias ay katatakot, dimdam ng Diyos ikakang panalangin. Iasawa mo Elizabeth, mga nagyagmet mga lalaki, pamalagyan ng iwan. Tumulakan nagsaya, at dahil ang tumulaking parabayin na uling maging malalim ng panimanmandat ni Ginoo. E ang inamalak ko na mga inuman makalasing at ikatmagya kay Malaray Espiritu, malibat mismo kay parabayin na. Dahil na rin anak ni Isep, ipapagbalikan natin Ginoo kaya ng Diyos. Datanin mo muna ni Ginoo, nasigalan ba yung bayan, at imo'y Propeta Elias, badalang tigasan mo ang pasibayan ng taka ng anak. Baging makasalanan tuntun na kingdala na ipatuloy. At isadyane, palaking Ginoo, ikbalen ang pinili na. Nanang Zacarias kinangkel. Maganano ko kabalo king tutu, tutuyan. Matwana ko ang timuri ng asawa ko. Ako'y Gabriel na may hibat ni Angel. Matalagad ko harapan ng Diyos na minugod ka na ako, magsagat ipaya ko itikhet ka, imay ko balita. Dapat ay mo pala maniwala ng balita ko, tuto na mapapadyabi, o tabiyas na initulong panahon. Ulingin ang maniwala ang bibika. Malatin ang imakapagsalita ang galing matupad in pangako ko kay ka. Panalayan ng gawin ng Ginoo ni Zacarias, bigwal na ng makanang pagpagdebat sa tutukilin ng templo. Dito niya at ay nakapagsalita ka rin. Inaiisip na, inanakit siya na itong mga kapipatinig kilid ng templo. Kuligay nakapagsalita, siya na naman ka rin kamat na hindi ng sabyan kaya. Kaya ang isimbi ng king templo, mayroon na yung balik sa Zacarias. Kalabas ng mga pinayado, bilang na niya ang Elizabeth, ay sawa na, at ibato niya king balik yung naling 5 bulan. Sinupara ko ng Ginoo, nga ng Elizabeth, sige pa na ako, kaliting malagong na kamarinayan, harapan da dito. Kapag na di may pagalita, ikinatang kaligtasan. Kapulit kita o Krista. Aliwag ko buting anak, ilang tutula, o pag binigyan na pong regalo. Hanggang ilang kumadwa, o pag tinanggap ka pong regalo, magula ang batulan masaya. Dahil lalo ako, binigyan na kayo, maayang pamilya kayo mo. Imbang regalo, at inyong patambal na sorpresa. Minsan, ating po may mayor, birthday na. Tingin talaga na po kayang pumaparin niyan din kung regalo. Ang tinutandaan ko sa mga tunda, pagkikaguran. Anyang rekoro po rin kayo ng bisita, excited yung winning mayor, gusto na po rin kayang regalo mga kawo. Di po dito po, pinasa na ilang yung akala, siguro nga na yung paborito kong hamon.
Uli na lang kayo pong kumpare, kayo pong mismong business in meat products. Isdirin mo yung bago, at ikaw inikit na itang pamuli ng hamon. Pero ba, sinikipin na yung na sigurado, hindi nga ng special ensaymada. Kasi kung yung kumpare na ngayon, at niya kung ito ang bakery, ay nag-gustine, aano mo ng ensaymada ng maragul, nakalagod kayo sa trabaho, ang pagkatila ko ang ikon pala. Talagang pari ko nga bago yung balik. Ikakatumbang stima na po, din tayo pala nga yung pari ko, ano balik-balik? Siguro ka na hining paborito kong alak. So, igiwa na pa, o to bayad siya na. Igiwa na po, pero naman, pero yung mga yan. Ang ako lugar ko, at hindi nung sa ko. Siguro, alaki sa'yo na. Ibo na yung mga yan. Ay, pwede nga. Pag mga nila sa nga rin eh. Igiwa na po, bis na nga galit ang box. Ay, nang gusto nyo yung box, neto na kung tuta nating libo ang maluto king bakal. Ano niya po, na may kapaliyap, hindi mo siya pero mo rin may kapaliyuta. Ano niya pala ka na mabalik-balik na tutulogin ikaw. So, walang wala pong sorpresa kaya, hindi pong regalo. So, na namang regalo, ulit ang upo, magdalang sorpresa at tula. Ikipag-iutan mo ngayon, maragaw pong regalo at maragaw pong sorpresa, ibigyan na po ni Diyos na rin niya sa akin. Isa Karias, ang mabay, Elizabeth Esa. Bakit po? Kung walang dili na may mapigil sa Karias, hindi sa mga iba. Hanggang pag-ibis, hanggang hindi sa Karias, kung yung sobrang alnolinggen, may pagpupuin pala namin, hindi nila kayo. Dapat balo na po yung posible. Inasama na po, bawagyan. At kanyang sandali na meron, nandiyan ako lang, ilang nagawa na. Walang inalat, alana, nandiyan naman po yung isa sa kanila, isa sa kaliwana. Nandiyan po benito. Pero makanya nun, nanapunin ni kanyang asawa, kanyang bilang namin. Sige pa na kuha na ingin mo, king marapul kakawalin na yan, harapan na rin po. Kasi kung kami mucho, nung may asawa kayo, alam ko wala ko may sumpa kayo. Manang naman ako sa isang bahay kayo ng impuso na. Di nung manunduking pamilya ng matwanong pareho. At kaya, sigura kung sigura, at ikong susud kayo, kimpuso na kayo kayo kapatid masiping balik. Sacerdote pamuking tempo, minadaw na mo sakripisyon po ang palagay ko para na yan na. Mga ko ba yung tumulong na akin? Pero na po yung pangyayo, hindi niya sawa. Binatila mo dapat kibala na ito at ito. Nakinisip sa Karias, imangkin na limang babae, magkarita po ng manlulong kinlaki na. Bigyan ng dapat kinasawa na. At yan yung pangyayo, bigyan natin kinasawa kinig mo kayo man. At may bilang dapat kailang pamaminto dari kautusan at tuntunan na bigyan. Tapi lang mga po, isa Karias ay nag-iutan ng kayang responsibilidad. Ngayon may ginang mag-benefit at sila ni kayang asawa. Ngayon may natin kinakapagin mo, sinunod mo pa naman. Tingkay ang palina at padalangin ni kayang. At ngayon initinakapagin mo, bigyan naman ang padalangin. Ipalalangin na mag-expect yan kung may nila. Pero kung kami nga kung ito, nakita sa kita, nalalo kong surpresa. Lampas pa, higit pa, kitang paninayan, na-expect. Kasi mo yung anak na iyang ordinary anak, hindi ba kayo? Ingatan kayo. Yan po yung magsabihan ng dalaman ng kalapagnitas niya. Kakala rin tao mapagbalikan na doon kinakabino. Ituntun na yung patuloy na dalaman. Magiyang marangal at mahihaya at may propeta Isias o propeta Elias, ulit ang Espiritu Santo ipagkalog ni kayo. Ka-special nating anak ng bahay. O espiritual, pagkakaroon sa Kalias.
kanya naman. Inibagay ang bagay imposible, pinapagin o akong pakiramdaman at pakibatan ng ipanalangin ka. Lalong-lalo na, nung ikip ka, kalupadan ng asawa, may ka kong mayapalot, tapat at tutuntun kay kautusan ni Kilo. Ang bagay imposible, ang mapalyayanan ng Kilo. Nasa na kong ingit ako, kami lang ako pag-asa. Alam, sawa ang manalangin, datang rin oras, king katapatan mo at mapagtiwala, ingapugin mo, ipagkalugay nito. Always beyond your imagination and expectation. Ing Pasko, ngayon yung mong malalang sorpresa kay katama. Ing Diyos sa suking mababaw na huwag ikaya kayo bayan king alaban mo, may mong tao-talo pala. Inya mo binasyo, inya mo kailangan pansamantalay ang tao, doon ang Diyos, tignatunanay ang tao. At inilakbon naging umubusan ng palun, at hindi niya pala. God is with us, always with us, as tinangyari. Inipoy pa ito na sorpresa, regaling Pasko kaya kami. Kanya sana, ngayon mo Pasko, panagkatataw mo ng magmula at sorpresa na rin tao. Pagkalita, ay naman, panagaman na yung pangyaso ng Diyos sa tao. Kaya kinatangkay nga, siguro yung may kamaulat ng regalo talaga, ang hanggang marapon na sorpresa. Ano ba itong binan ng pera o material na bagay? And I know the greatest gift, ang hanggang na big surprise, kaya kinari, kinari na puting alam na. Namo maninilig kami ng pakinig. Nararamang din ka ng kanya-kanyang pamilya na ilang bigakabot at isasabihin. Kasi po madalas, darapin din magawa. Hanggang parang ikakabot din ikakapagod. O talagang ito kayong sinagapin o sibing iwat ako lang. Masukat tayo dito bigyan. Kanya na kung pinagsilang mo na kung pagigyan ka, interahan mo. Nino makasawang sagutan mo at kayanin mo. The greatest gift to your parents is to love one another. Matigit na kami sa sanero ipapanagdabi, lalo natin kapatid ang aming mga. Muling malalas po po na mira rin kapamantilian na siksik kinsidalagin. Magbibisay kami wala po at aming pamilya. Kaya kung bago ko matagin mong ikakapatid. O kami kapagbayang baling neko at niyasenso yung hindi o at paniyang neko. Ikaw sa po Pilipino ang mentality. O kami hindi mapukay sa baboy kapatid mo ikutan ng pawala. Malamay ka na pumatulak o di ka pa ito mga senso. Alam na po kami mong matulak ang gagawin mo rin kay Hari. O dahil ikakapatid. O tama na senso yung kapatid ng matulak ka para kayo. At supportan niya. At ni kapatid mo, hallelujah, manilanan niya, yung dapat inaman. At wikang mo, that is the greatest gift and surprise that we can give na ikinatapay yan. Nakamang ibigay mo, nakamang may pagkilay mo. Sana kami ang Pasko, you still united as one. Ipapalantar rin dahil kami ang ipagusap ang aming amin. And secondly, sa paninaw mo sikirang kay kapagkatang makina. Tulak ka rin po malapot, darang kita ng lilinaw at may kalikutan. Kapatid dyan, kapagkakan kiman kasi kinyaman kayo. O pagkita mo mga surprise ang maraming kayo. Bago kanina, tuloy din magiging masaya, kigil. Kanya sana na mga buwigat ang kabilan, kigil ay kasulukuyan. Sana'y ako bibigay ka sa pangyayon kami. Kalau mo tayo niya sa mo, ibigay kami kung kaya man. Kaya kapatid, kaya kamagalang mahilan. Madina na ako po. O tamin na sa ito, kalitaw, kakamalan mo. O tansin sa bingin ang kasarang tayanan. Maragul sorpresa, imanin ay kayo. Ikat ko po, always beyond expectation. Ang bagay imposible, pwede lang umigil ng Diyos. At yung isa rin ikakapatay.
Ganyan po itatanggap, medyo malabat ng medyo imahan. Itatanggap po may stroke yun. Itatanggap po din po yung anak ng muso. Inimuso na lang. Ingasawa na po yan ng kapitero. At atin niya po lima na. Tama na. Eh naman magtatabi ka ba? Pero ang mga kinilangan ng huli, mas mamamakuan ka rin kapag nabugis ang hampas mga nalaring balila. Ayan na para bago ko nga na isa at lima ka. Alam mo nga gawin mo sumaman. Imagine po tingnan lima ka na. Pagdalilit ang pamuling ng bawang lalaki. Dahil kapag na rin mag-focus na kailang mga pero pinikakan. Sinsan niya pinikakan ang mga Ano pong Monday, kaya was po kaya ito po ako. Maraming malapikat sa gano'n. Dahil po ako nikakapagdali, hindi naman pong dami kinasigan. At yan ang inihator din, ika nga ng bunso, maging pali ng tao ng pera. Ito yung class, isipan ng pera. Ano yung dispute, sigilit na yun. Meron yung mga positive sa plastic. Kaya, wala ako tayo kung yung makunso. Nakikita na. Yan ang mga problema. Ini akibat tindakan sa presyo. Nung saan kalulong ng kailipan mo, bigunin mo ba rin sa sarili? Bigunin ko ako, kita mo ako, besipas na regusin ba rin? Iwan ako kasi. At iba ko, may nakuran niya kung makakikilit na. Kilutan mo yung krus. At ibo ka lang sa natin mga pusal. May patalpak yan at may patalpak. Tama na, sorry. Wala kong anakin mo. Dahil akong tayo mas na, hanggang pinakitalit ka mo, nasa mo. Ingasahan ako, malaki ka mo. Amana. Ngayon ba na mas nilipag kita nasahan mo. Ang Diyos man yung pumanikuhan. Kalpari ng isaw. Tapos hindi manikuhan ng mga ng kailangan. Eh kamo ko, gano'n ako pag-asa. Isundawin mga kailangan mo at ipaman mo. Ibibigay mo, kaya man. Yan ang sasabahan. Nakamuli pa mo ang ating posibilitan ko po. Pwede na ipagdadating Diyos.